25. Relax lang. 25. Breaking the record. Galing mo kuya. Ha? Hinga. Inhale, exhale. Are you okay? Humihingal. Kaya Okay naman. na, sweetheart. Okay Pahinga na yung 125, no? 125. Okay na po yung kuya. Kaya na. Hindi, okay na yun. Bukas naman 150. Inhale, exhale. May check up ka pa kasi. Mm-mm. Pahinga na. Tsaka lahat masyado lang malakas yung gawa mo. No? Yung wala kang hawak, balong-balong ka pa. Tsaka yung galawin ko, isa diba? Tatlo ka, no? Diba? Oh, bakit? Gusto ba? Gusto ba? So, naka 125 na po ito. Kaya ba? Kaya ba? Yeah. Tatay, wag mo po persen na pag hindi mo kaya. Push! Kaya pa dito ah. Jesus name. Lakas pa rin po yan. 25. So guys, naka 125 na po siya po tayo. 26. 27. 127. 28. 29. 30. 130. 31. 150 kaya kaya na ito. 32. 33. 34. 35. 36. 37. Penga. Yan. Yan. Relax lang muna. 137 guys. Siguro ang ini-imi kuya is 150. Yan. Pagkatapos yan, sasalang natin yan. Mas kaya mangyari. Ito na yun, 150. Kunti na lang. 27. 38. 39. 40. Wow! 140 guys! Upo tayo. 40. Galing mo, Yay! Ayan na. Pahinga muna. Relax. Sampo na, kaya mo yan. Inhale. Yan, okay na 140. Okay, next O guys, so 140 is enough. So at least 35 po yung kanyang nag-increase. So ibig sabihin po, na-improve po yung kanyang upo tayo. Ayan. Bukas lang, no? Bukas, 150. Natuhan. Bukas ito. Bukas mo kaya, no? Are you okay? Super Oh, yun. Natatakot ako dito. Ito, Shaolin yata ito. Shaolin. Tapos ko nung karate, Shaolin. Yan, Chako! Oo, twank. Yung unan. Nasa yung unan niya. Ayun po, yun nasa likod lang. Malambot. Ayan. Ako. Kasi pampamabin yan. You know? Sa lower back niyan. So again guys, naka 140 lang po kami. At ito po, talagang nag-improve na yung lower back and lower limb ni Kuya Jaime. At minsan nag-try pa siyang tumayo, umupo mag-isa from yung walang spot. Nagawa niya po ng 3 beses yan. Ayan. Namangha kami ni Ate Helen. Yan. Thankful talaga kay God. Yung mga nangyayari dito sa kanya. Sapagkat kalooban niya nawa ang kanyang kagalingan sa pangalan ni Jesus. Ayan. Thank you Lord. Ayan. Thank you Lord. Siguro ito pag gumaling ito, puro kayo nabuto nito. Ay, sapon. Bakero, hay! Ganun, pero mga kukunin mo bis kuya, no? Wala nang hawak ko. Ano nga okay, no? So, also, itong ginagawa niya po ito po yung tinatawag na stretching. Wala na siyang hawak, nagagawa niya mag-isa. Hindi ko na nabilang. Ayan, mabilis na. Ayan. Ayan. Okay, pwede na tayo. Mag-check up pa ba? Pwede na. Hindi ka pwede humiga muna. Relax ka muna. Rest ka lang. Rest ka mga 5 minutes, ha? Parang pa na. Ayun, sa bag mo. Hanggang sa muli po. Ayan. Doon. Hindi makapaalam. Ayaw maalam. Ayan. Relax ka lang.
Yan natin to, i-upload natin para panoorin ng mga ano. Okay guys, maraming salamat po. And please don't forget to subscribe my YouTube channel, Modernong Marketing to po. Ito po ang ating journey ni Kuya Jaime Salak dito po sa Purok 5 Kupang, Arayat, Pampanga. At ito po yung kanyang great improvement for our 39 session or 39 days. Ngayon po ay September 2025. Nakagawa po siya ng record na 140 upo tayo at may kasama pa rin yung tatlo ron. Siya mag-isa mismo, walang spot, nagawa niya pong tumayo. So guys, maraming salamat po and God bless to all of you.